Magandang gabi Pilipinas, it's good to be back here at our tropical weather analysis na yung araw na ito ng Lunes hanggang Miyerkules, ika-23 hanggang 25 ng buwan ng Nobyembre 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod once again ng Typhoon 2000. Umpisa natin yung update, ito ang latest GovSat, simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas po Martes. Lumakas na po yung mahinang amihan, naging northeast monsoon na po siya at kasalukuyan ay nakaka-apekto po sa 3/4 na bahagi po ng ating bansa. Nagbibigay po ito ng medyo drier conditions dito sa extreme northern parts of Luzon, kasama po ng Batanes, Babuing Cubao Islands, eastern sections po ng Cagayan Valley at nagpe-penetrate din po ang mga hangin nito at may mga kasama na rin po ang mga maulap na papawirin at may mga thunderstorms at mga rain showers sa malaking bahagi po ng ating bansa. This includes mga areas po lang Northern Quezon, Aurora, Isabela, Metro Manila, Bulacan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, the whole of Visayas, Northern and Eastern Mindanao, including the coastal areas of Zamboanga del Norte. So may mga inaasahan pong mga padaan-daan pong mga drizzles to light rain with some possible moderate to heavy rainfall na panandalian lamang po. So ito po yung dulot po ng hanging amihan at yung hangin po ng amihan ay pumapalo po ng 35 km bawat oras hanggang 50 km bawat oras ang hangin po nito. So katamtaman lamang po itong amihan, napapansin natin na medyo lumalamig ng bahagya ang ating temperatura at mapanganib din po ang mga coastal na areas po ng ating bansa dulot po nitong amihan, lalo na sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So watch out po sa mga malalakas na thunderstorms, lalo na po sa may Mindanao kapag dating ng hapon or early evening. So mas lalong nagiging maulan ang amihan na yung taon dulot po kasi sa tinatawag nating moderate La Nina phenomenon. So itong La Nina na ito, nagbibigay po ito ng mas maulan na panahon pag panahon ng amihan dito po sa Pilipinas. So mag-ingat lamang po. Samantala, kung tatanong kayo kung may mga bagyo pong papakating, wala po, all clear po ang Western Pacific. May mga surface troughs lang po na dalawa. Ngayon, kung itatanong niyo sa akin, ano po itong upper level low? So ito po yung low pressure area na wala sa surface, okay? Ito po ay nasa around 50,000 feet. Mataas po yan, nasa flight level sa mga aeroplano. Kaya kung may aeroplano na dumaan sila sa upper level low, magkakaroon pa yun ng mga turbulence, okay? Pag galaw ng mga aeroplano, habang dumadaan dito sa area nito sa may northwest of Guam. So ito po yung upper level low, nasa upper levels po yung low pressure system, but wala po ito sa may surface level na nakaka-apekto sa atin. Yung nasa surface level, yun po ang medyo binabantay natin na pag naging aktibo at lumakas, magiging bagyo po yan. Okay? So, hindi po ito, harmless po itong upper level low. Pinakita lang natin dahil meron pong upper level rotation counterclockwise, but located po ito sa upper level ng ating troposphere. Okay? So, yan po ang ating latest sa ating GovSat. So, panahon na po na talaga na yun ng amihan. So, expect na natin ang paglamig, bahagya ng ating panahon, lalo na pagdating ng Enero hanggang Pebrero next year. Samantala, ito po yung ating fast animation. So, kung kita po natin, itong mga cloudiness na ito, nagbibigay ng mga light showers to sometimes moderate rainfall sa Kabikulan, Eastern Luzon, at ibang bagay po ng Visayas at Mindanao. Kita po natin yung clouds medyo pupuntang northeast yung direction. Yan po yung upper level flow ng hangin. But sa low levels, galing po yan sa tinatawag dating northeast direction. So, dyan po. Mula po sa northeast yung direction ng hangin yan. So ito yung upper level low. Kita mo natin medyo naisira ng sirkulasyon niya. So ito naman po yung tinatawag nating surface trough. Hindi pa naman po nakaka-affecto yan sa area ng Mindanao. But in the next few days, baka magpaulan din po sa isla ng Mindanao. So ito naman po yung ating zoom satellite animation mula sa windy.com. So kitang-kita po natin itong infrared. Ito po yung mga localized thunderstorms na dala ng amihan. Hindi naman po masyadong maulan na yon.
Subalit may mga padaan-daan pong showers na tayong napapansin dito sa bahagi ng Kabikulan, Visayas, Northern at Eastern Mindanao. Kasama po ang Sulu Archipelago at Mimaropa, at kita rin po dito sa ating blue image satellite loop ng windy.com. So, wag tayong mag-worry, wala po tayong bagyo or low pressure na pwede mag-develop sa loob ng 5 hanggang 10 araw. At ito naman po ating windy.com wind at rain forecast mula sa ECMWF European model. So, by tomorrow afternoon, inaasahan pa rin ang simoy ng hangin mula sa amihan. Kaka-affecto po sa silangang bahagi po ng ating isla ng Luzon. Kasama po dyan ang Kabikulan. Although itong Catanduanes, southern portions ng Kamsur, Patito District, Albay at Sorsogon, may mga possible showers din po sa Mimaropa. At dito rin sa iba't ibang bahagi po ng Visayas, may mga possible thunderstorms sa may Central Visayas at portions po ng Sulu Archipelago. At magiging mas madalas po ang mga malalakas na thunderstorms dito po sa Lanao provinces ng Mindanao. So, kita po natin dito, Makawi City, ay may mga possible mga localized thunderstorms bukas po ng hapon. Pagdating po ng Miyerkules, for the next 2 days po ito, still, manatili po ang northeast monsoon. Nakaka-affecto po sa gitna at silangang bahagi po ng northern at ng northern Luzon, kasama po ang Batanes at eastern sections po ng central Luzon, Bicol region. So may mga showers po na inaasahan po natin at dito rin po sa may Kabisayaan, Southern Palawan at Sulu Archipelago. At magiging mas common po ang mga localized thunderstorms sa bahagi po ng Central at Southern Mindanao, kasama po Davao region. Dulot po nitong papalapit na surface trough na lalong po nagpapaulan sa areas nito dahil po sa prevailing La Nina. So there you go. Yan po ang ating latest na yung gabi po ng Lunes hanggang Miyerkules na po ito. At babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Good evening to all. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa ating YouTube channel.